Tarlaqueños, mag-start tayo dito sa I Love Bamban. So puntahan natin yung kanto ng grotto. So pag mula dun sa I Love Bamban, sa Bamban Bridge, malapit lang itong kanto grotto. So you know the drill guys, kung alam nyo nang puntahan yung Bella Montana Farm saka yung Goshen. So papasok lang kayo dito guys. So yun no, Tarlaqueños, diretso lang tayo, gamalagpasan natin yung Goshen at saka yung Bella Montana Farm. So again, yung isang landmark is itong grotto dito sa Lourdes, Bamban. So marami na rin mga bikers. Dito tayo sa kanto ng Goshen. So yan, lalagpasan natin yung kanto. So yun no, Tarlaqueños ulit. So isa sa pinaka-landmark papuntang Gazebo View Park, itong tulay dito sa Bamban. So yung tulay, so iingat lang kayo sa pinabungan is may hamskat then sa dulo may hamskat, baka hindi mo guys. So diretso lang tayo. Pagdating nyo dito sa may Bambaneco Trail, Santa Rosa Trails Jump Off, so kakaliwa lang kayo guys. So huwag kayong diretso doon, kaliwa lang tayo. Ito yung papuntang way ng Bella Montana Farm. Sa pakaliwa sa taas nyo, so ito yung paakyat ng Bella Montana Farm. So lalagpas pa tayo dito. Tarlaqueños do, kung nandito na kayo sa kantong to, so
So itong kantong to is sa Paolilan tsaka sa Balakbak. Oh, yun. So, ito na nga yung ano guys, no? Papuntang Sitio Balakbak. Medyo rough road. Sige sir, muna na. Yun nga sir, yung ano talaga nyo, pinauna ko na si Sir Erico. So, Kalbutan Farm, Natural Spring Pool. So, magkikita natin doon yung para spring siya. So, dinadayo din to ng mga biker. So sana kayanin ng mga motor namin. Tsaka sana hindi malalim yung tubig na dadaanan. So first time namin pumunta guys, hindi namin alam kung makakadaan yung motor. So magmula dun sa kanto hanggang dito sa Sitio Balakbak is nasa ano lang 3 to 5 minutes. So daan-daan lang kayo kasi hindi masyadong kita yung ano, yung pinaka papasok na maliit lang yung pinaka signage. So paalala lang sa lahat ng nakamotor, yun nga, upload talaga siya, medyo madugulo yung labanan. So I think itong Sitio Balakbak is nasa ilalim siya ng Bella Montana Farm. So San Vicente, Bambantarlac din yung pinaka ano niya, pinaka address. So medyo mahaba yatang rough road to guys. So update ko kayo guys pag medyo malapit na tayo. So ayun guys, no, may mga parkingan dito. Siguro kung gusto niyo mag-hiking, ito yung starting point or yung jump off ng Balakbak Nature Spring. Diretso pa rin. So yung Tarlaqueños, no, bali nag-stop kami dito sa may tubig. Sabi ng mga taga dito sa mga kapatid natin is iwan na lang natin dito yung mga motor natin kasi bawal na dong mag-park. Yun guys, so kung nakabike naman kayo guys, so pwede yung dahanin. Hindi naman sa ganung kalalim. Pero kung nakamotor kayo guys, no, pwede naman siya. Yun guys, no, pinaka tour guide namin ngayon si, ano pangalan mo? Julius po. Julius. So ikaw ate? Maylin po. Julius saka si Maylin. Yun. Ilan taon ka na? 10 po. Ikaw? 8 po. 8. So pilan yung kay? Pilan yung oras lakartam? Alam mo ito mga 15 yan. 15 minutos. So nanong mondas na migar? Ati na po natin po mga malati po sa patas. Ati ka po sa pasampanan po. Para na po po. So yun guys, no, update ko kayo mamaya. So Alam po tayo maglalakad tayo ng 15 minutos papunta dun sa Balakbak Nature Spring.
Yan guys. So yun no, Tarlac sa may dadaanan kaming ilog, malaki. Hindi ano, joke lang, maliit lang. So ito yung ano, pangalawang tubig na dadaanan natin. So kaya pa rin naman motor kung papasok yung motor. So yun guys no, marami nang pababang mga bikers galing sa Balakbak. Good morning. Good morning po, ingat. Ang scam na laging sinasabi ng mga tour guide, malapit na. O ito, kasi sinabi ng malapit eh, malapit po. Hanggang pagal na. So, yung Tarlaceños no, hindi na scam to. Dito na tayo, pababa na tayo. So yun nga no, naglagay sila ng no parking. Kasi mostly yung mga motorist nagpo-parking sila dito. Nangyayari nga, napaplatan sila, so hindi nila alam kung sinong may kagagawan doon. Ano ba rin sabihin? Karna siguro. Yeah, oh. Maintain cleanliness. Oh. Yun guys, no, bali pababa na tayo. Julius muna no. So yun guys, so dito pa lang sa taas maririnig na yung mga turista na nandun. So I think malamig yung tubig kasi yung klima ngayon sobrang lamig. Yan guys no, pababa na tayo dito sa Nature Spring. So yun guys, lapit na lang. Yun. So almost nandito na tayo. Maraming kawayan guys na nakapalibot dito sa kalbutan. Yun. So hindi ko expect na ganito ka daming tao. So halos bikers lahat to no guys. So ingat-ingat lang guys. Kasi medyo to. So akit na tayo dito. Yun. Yan, naririnig na yung mga tumatalon sa tubig. Yun. Sobrang dami ng tao guys. Yun siya. Yun. So yun guys, no, halos sa bikers yung mga nandito. So yun Tarlaceños, pababa kami dito sa may Nature Spring. So yun, papakita ko sa inyo kung saan nanggagaling yung tubig. So dahan-dahan lang tayo guys, so medyo madulas. So yun no Tarlaceños, yung una namin dinaanan itong Sitio Kalbutan. So yung tawag nila dito, yung sa likod ko is yung Batcha-Batcha. So may parang spring din siya or parang pool na matubig. So malamig guys. So mamaya guys no, dadaanan din natin yung Balakbak Nature Spring. Pupunta tayo doon. So may trip lang kami dito guys. So papakita ko na rin sa inyo guys kung anong meron dito. So yung Tarlaceños no, marami na rin tao dito. So pupunta yan. So guys,
So yung Tarlaqueños, no, try natin sumakay dito sa tawag nilang batya-batya. Medyo dapat nakabalance na kayo guys. So dalawa lang yung batya nila yung dito guys. So yun guys, try natin maligo mamaya. Sobrang lamig na to guys. So yun Tarlaqueños, no, bali pauwi na kami. So once again, thank you for supporting our Facebook page and then our YouTube channel. So wag nyo rin kalimutan mag-follow sa ating Instagram account and then yung TikTok account natin guys, no. So yun guys, don't forget to subscribe, like, comment and share this video kung nagustuhan nyo. So comment kayo sa baba kung may gusto kayong puntahan natin dito sa Tarlac. So yun guys, until our next vlog.